Magandang gabi at maligayang pakikinig sa Pampatulog Stories. Bago tayo magsimula, huminga ka muna ng dahan-dahan. Walang kailangang isipin, walang kailangang tapusin. Kung may bigat ang araw mo, pwede mo muna itong ilapag sa tabi. Hindi ito mawawala, pero pwede itong maghintay hanggang bukas. Sa sandaling ito, hayaan mong ang gabi ang mag-alaga sa'yo. Pakinggan ang katahimikan. Pakinggan ang sarili mong paghinga. Ang kwentong ito ay hindi para gisingin ang isip, kundi para pahupain ito. Kung may bahagi mang hindi mo maalala, ayos lang. Ibig sabihin lang noon, nakatulog ka na. Ngayon, dahan-dahan na tayong pumasok sa isang tahimik na gabi sa probinsya, kung saan walang nagmamadali at sapat na ang katahimikan para makapagpahinga ang puso. Sa probinsya, may kakaibang ugali ang gabi. Hindi ito dumarating ng biglaan at lalong hindi ito nagmamadali. Parang marunong itong maghintay. Hintayin ang huling huni ng ibon, ang huling yabag ng tsinela sa bakuran, at ang huling buntong hininga ng araw bago tuluyang magpahinga. Habang sa syudad ay naguunahan ang mga ilaw at busina, dito sa probinsya, isa-isang sumisindi ang mga bumbilya na para bang nag-aabot ng paalam sa araw. Walang nagmamadaling pumasok sa bahay, walang nagmamadaling matulog. Kahit ang oras, tila nahihiya, dahan-dahan itong gumagalaw, parang ayaw makaistorbo. Sa ganitong gabi, maririnig ang mga simpleng tunog. Ang kuliglig na parang may sariling oras ng konsyerto. Ang hangin na dumadaan sa pagitan ng mga puno. At ang kaluskos ng mga dahon na tila nagkukwentuhan. Walang malalakas na ingay. Walang kailangang pansinin. Kung may marinig mang bigla ang tunog, madalas pala ay pusa lang na napadapa o aso na nanaginip habang natutulog. May mga gabing ganito na parang walang kwento. Pero sa totoo lang, puno ito ng maliliit na sandali. Isang tasa ng mainit na kape na hindi minamadaling inumin. Isang upuang kahoy na sakto lang sa likod. Isang buntot ng pusa na dahan-dahang gumagalaw sa sahig. Mga sandaling hindi hinahanap-hanap. Pero kapag dumating, ayaw mo ring paalisin. At sa gitna ng lahat ng ito, mararamdaman mong ligtas ang gabi. Wala itong hinihingi. Wala itong inuutos. Naroon lang ito, tahimik, banayad, at handang samahan ka hanggang sa antukin ka na. Ito ang gabi sa probinsya. Isang gabing walang minamadali. Isang gabing sapat na ang katahimikan para mapuno ang pakiramdam. Unti-unti nang yumuyuko ang araw sa likod ng palayan. Hindi ito basta nawawala. Dahan-dahan itong lumulubog na para bang sinisigurado mo ng handa na ang lahat bago siya tuluyang magpaalam. Sa bawat hakbang ng paglubog nito, nag-iiba ang kulay ng langit mula sa matingkad na dilaw, nagiging kahel, hanggang sa mapusyaw na rosas na parang nahihiyang ipakita ang sarili. Ang palayan ay tila nagiging salamin ng langit. Ang tubig sa pagitan ng mga tanim na palay ay kumikislap. Parang may mga munting ilaw na nagpaalam din sa araw. Sa malayo, may isang kalabaw na nakatayo lang. Tila nag-iisip kung uuwi na ba siya o magtatagal pa ng kaunti. Kung marunong lang siguro siyang magsalita, malamang sasabihin niya, mamaya na. Hindi pa naman nagmamadali. Sa gilid ng palayan, may isang matandang lalaki na nakaupo sa bangkong kahoy. Matagal na siyang naroon, o baka kanina pa, pero walang nakakapansin. Hawak niya ang isang sombrero, hindi para sa araw, kundi para lang may hawakan ang kamay niya. Paminsan-minsan, tumatango siya,
parang sumasang-ayon sa anumang iniisip ng gabi. Sa isang bahay malapit sa daan, may batang pinapatawag na para pumasok. Hindi pa raw oras ng tulog, sabi ng bata, kahit ang mga mata niya ay kalahati na lang ang bukas. May asong nakahiga sa tapat ng pintuan, nagbabantay kunwari. Pero sa totoo lang ay hinihintay lang na may mahulog na pagkain mamaya. Paminsan-minsan, bumubuntong hininga ito na para bang napapagod sa pagiging aso sa buong maghapon. Habang palubog ang araw, unti-unting lumalakas ang tunog ng gabi. Ang kuliglig ay nagsisimula na ng kanilang paulit-ulit na awit. May palakang biglang mag-iingay, tapos tatahimik ulit, parang nagkamaling magsalita. Sa puno ng mangga, may ibong nag-aayos ng pwesto. Pilit hinahanap ang pinakakomportabling sanga. Dahil kahit sa probinsya, mahalaga pa rin ang tamang pwesto sa pagtulog. Ang hangin ay mas malamig na ngayon. Dumadaan ito sa balat. Hindi para manginig, kundi para ipaalala na tapos na ang maghapon. May dala itong amoy ng damo, lupa, at kaunting usok mula sa mga kusinang nagsisimula ng maghanda ng hapunan. Sa sandaling tuluyang mawala ang araw, walang palakpakan, walang paalam. Bigla na lang napansin ng lahat na gabi na pala. At sa katahimikang iyon, may kakaibang gaan. Parang may isang tinik na tahimik na tinanggal mula sa dibdib. Ganito ang paglubog ng araw sa probinsya. Walang drama, walang pagmamadali. Isang dahan-dahang paglipat mula sa liwanag patungo sa pahinga. At habang unti-unting sinasakop ng gabi ang palayan, alam mong ligtas ang mundo. Kahit sandali lang, sa ilalim ng tahimik na langit. Sa probinsya, ang hapunan ay hindi lang pagkain. Isa itong pahintulot na huminto muna sa buong araw. Walang kampana, walang anunsyo. Kusang dumarating ang oras na alam ng lahat, kahit walang orasan sa dingding. Kapag mas mahaba na ang anino ng ilaw kaysa sa katawan, alam mong oras na para kumain. Sa kusina, may mahinang kalansing ng kutsara at sandok. Hindi ito tunog ng pagmamadali, kundi tunog ng kabisado na ang galaw. Ang kaldero ay nakabukas lang ng kaunti, parang sumisilip kung handa na ba talaga ang ulam. May kahanin sa sinaing ang medyo sobra. Dahil sa probinsya, mas okay ang sobra kaysa kulang. Ang kulang kasi, may kasunod na reklamo. Ang sobra, may almusal kinabukasan. Habang inaayos ang mesa, may pusa na paikot-ikot sa paa ng kung sino mang pinakamalambot ang puso. Hindi siya nagmamadali, dahil alam niyang sa tamang tiyempo, may mahuhulog din. Kung wala man, pwede naman siyang umupo at tumitig, dahil minsan, sapat na ang titig para makakuha ng ulam. May nagkukwento tungkol sa araw na halos pareho lang ng kahapon. May kaunting biro tungkol sa kapitbahay na muling nagwalis ng bakuran kahit malinis na. May tumawa, may umiling, pero walang kumontra. Sa probinsya, ang mga ganitong bagay ay hindi pinagtatalunan. Tinatanggap lang, parang dagdag na asin sa ulam. Ang pagkain ay mabagal. May kagat na sinasabayan ng kwento. At may kwentong napuputol dahil may ngumunguya pa. Walang nagmamadaling ubusin ng kanin. Walang nagbibilang ng subo. Kung may natahimik, hindi ito awkward. Baka lang may naisip o baka masarap lang talaga ang ulam. Paminsan-minsan, may kutsarang mahuhulog sa sahig. Walang magugulat. May pupulot, may magpupunas, at may magsasabing, ay sayang, kahit wala namang nasayang. Ang aso sa ilalim ng mesa ay bahagyang aangat ang ulo, umaasang may susunod pang mahuhulog. Kapag wala, ibababa ulit niya ang ulo, kontento na sa paghihintay. Sa labas,
Ang gabi ay tuluyang dumilim, pero sa loob ng bahay, sapat na ang ilaw. Hindi masyadong maliwanag, hindi rin madilim. Sakto lang para makita ang pagkain at ang mga mukha. Ang ganitong liwanag ay parang paalala na hindi kailangang malinaw ang lahat, sapat na ang nararamdaman. Kapag halos tapos na ang hapunan, may mga plato pang may kaunting kanin. Walang pilitan. Ang tira ay hindi problema. May bukas pa naman. May magbubuntong hininga. Hindi dahil busog, kundi dahil payapa. At sa pagtatapos ng hapunan, walang bigla ang tayuan. May mga sandaling nakaupo lang, tahimik, pinakikinggan ng gabi. Parang ayaw pang tapusin ang sandaling ito. Dahil sa probinsya, ang hapunan ay hindi minamadali. Dahil ang gabi, mahaba at handang maghintay. Pagkatapos ng hapunan, tumarating ang oras ng pakikinig. Hindi sinasadya, pero kusa itong nangyayari. Kapag bukas ang bintana, ang gabi ay pumapasok ng walang paalam. Dala ang mga tunog na hindi kailangang intindihin. Unang rinig ang kuliglig. Paulit-ulit, parang sirang plaka, pero walang nagrereklamo. Kung tutuusin, kapag bigla silang tumahimik, doon ka pa magtataka. May mga gabi na parang sabay-sabay silang humihinto at may magsasabing, "Ay, bakit biglang tahimik?" Pero bago pa matapos ang tanong, babalik din ang kanilang awit, parang nagsabing, "Nandito lang kami." May palakang biglang kikibo mula sa kung saan. Hindi mo alam kung sa kanal ba o sa damuhan. Isang tunog lang, tapos katahimikan ulit. Para siyang taong may gustong sabihin pero biglang nagbago ang isip. Walang masama roon. Sa gabi, pwede kang umatras sa sarili mong salita. May mga dahong gagalaw kahit walang malakas na hangin. Sa una, mapapalingon ka. Tapos mapapangiti kapag naalala mong normal lang pala iyon. Sa probinsya, natutunan mong hindi lahat ng tunog ay may kahulugan. Minsan, tunog lang talaga siya. At sapat na iyon. Paminsan-minsan, may maririnig na yabag sa malayo. Baka kapitbahay na pauwi. Baka may naglalakad lang ng walang patutunguhan. Walang kailangang silipin. Ang gabi ay marunong mag-alaga ng sarili. Kung may aso mang tatahol, sandali lang. Parang nagpaalala na gising pa siya. Tapos babalik din sa katahimikan. Sa loob ng kwarto, ang mga tunog sa labas ay nagiging parang musika. Hindi mo kailangang sundan ang tono. Hindi mo kailangang alamin kung saan galing. Dahan-dahan itong pinapabagal ang isip. Parang sinasabing, pwede ka nang magpahinga. May sandaling may maririnig kang kakaiba. Isang kaluskos na hindi pamilyar. Sandaling kabog ng dibdib. Tapos may magsasabing, pusa lang yan. At tama nga, palaging pusa lang. At kung hindi man, mas mabuting isipin na pusa na lang. Sa probinsya, mas payapa ang buhay kapag ganun ang iniisip. Habang lumalalim ang gabi, mas nagiging malinaw ang katahimikan sa pagitan ng mga tunog. Hindi kawalan, kundi pahinga. Parang espasyo sa pagitan ng mga salita. Doon mo mas nararamdaman ang ibig sabihin. At sa pakikinig sa mga tunog sa labas ng bintana, unti-unting bumibigat ang talukap ng mata. Hindi dahil pagod, kundi dahil kampante. Dahil sa gabing ito, wala kang kailangang bantayan. Ang probinsya na ang bahala. Sa probinsya, hindi kailangang malakas ang boses para mapansin ng isang tao. Minsan, sapat na ang presensya. Ang pag-upo sa bangko sa tapat ng bahay. Ang pagwalis sa bakuran kahit wala ng kalat. O ang simpleng pagngiti kapag may dumaan. Sa gabi, mas lumilinaw ang ganitong mga munting kwento.
May isang lolo sa kanto na tuwing dapitapon hanggang gabi ay nakaupo sa parehong silya. Hindi siya naghihintay ng bisita, pero laging handang makipagkwentuhan kung may titigil. Madalas, tulog na siya habang gising ang mata, o gising ang diwa kahit nakapikit. Kapag may dumaan at bumati, tatango lang siya, parang sinasabing, ayos lang ang mundo ngayon. Sa katabing bahay, may alin na mahilig magkwento. Kahit walang malinaw na simula, tuloy-tuloy pa rin. Minsan tungkol sa panahon, minsan tungkol sa ulam, at minsan tungkol sa wala lang. May mga nakikinig, may umaalis na, pero hindi siya tumitigil. Hindi dahil walang pakialam, kundi dahil masarap lang magsalita sa gabing hindi nagmamadali. May binatang tahimik sa dulo ng daan, palaging nakaupo sa may bintana. Hawak ang tasa ng kape na matagal nang malamig. Hindi siya madaldal, pero kapag ngumiti, parang may sinasabing hindi kailangang ipaliwanag. Kapag may batang dumaan, tatango siya. Kapag may asong dumaan, tatango rin. Pareho lang ang bati. Dahil sa probinsya, pantay-pantay ang lahat sa gabi. Sa kabilang bakod, may mag-asawang nag-aayos ng mga paso kahit madilim na. Hindi na kailangan, pero ginagawa pa rin. Paminsan-minsan, nagbibiruan sila tungkol sa halamang hindi naman namumulaklak. Tatawa sila ng mahina, na para bang ayaw istorbuhin ng gabi. May mga batang naglalaro pa, kahit sinabihan ng pumasok. Hindi na sila tumatakbo. Naglalakad na lang, mabagal. Parang alam nilang hindi na rin magtatagal. May bitbit na tsinelas sa kamay, may alikabok sa paa, at may antok sa mata. Kapag tinawag ulit, susunod na. Pero dahan-dahan pa rin. Ang mga kwentong ito ay walang simula at walang malinaw na wakas. Hindi sila isinusulat, hindi rin inaasahang maalala. Pero sa gabing tahimik, parang mas mahalaga sila kaysa sa malalaking pangyayari. Dahil dito mo makikita na ang buhay ay hindi laging kailangang maging enggrande para maging sapat. Habang lumalalim ang gabi, unti-unting nawawala ang mga anyo sa dilim. Isa-isang pumapasok ang mga tao sa kanilang bahay. Ang lolo ay tatayo na. Ang ali ay hihinto na rin sa kwento. Ang binata ay uubusin na ang malamig na kape. Walang paalam, pero walang lungkot. Dahil bukas, andyan pa rin ang mga kwento. Tahimik, maliit, at handang magpatuloy. Katulad ng gabi sa probinsya. May mga sandali sa probinsya na mapapansin mong mabagal ang oras. Hindi dahil sira ang relo, kundi dahil tila wala itong hinahabol. Sa gabi, mas lantad ito. Ang bawat minuto ay parang humihinga muna bago gumalaw. Kapag tiningnan mo ang orasan, hindi ka sigurado kung umusad ba talaga ang karayo. Minsan, pakiramdam mo ay pareho pa rin ang itsura mula kanina. Hindi ito nakakainip. Sa halip, parang paanyaya na huwag mo nang bantayan. Sa ganitong oras, may mga taong nakaupo lang, walang ginagawa. O kung tutuusin, maraming ginagawa. Nag-iisip, nagpapahinga, nakikinig. Ngunit walang kilos na kailangang tapusin agad. Kahit ang paghinga ay mabagal, parang sinasadya. May mga ilaw na hindi agad pinapatay. Hindi dahil kailangan, kundi dahil wala namang nag-uutos na patayin na. Ang anino sa dingding ay mahaba at hindi nagbabago. Kung gagalaw man, halos hindi mo mapapansin. Sa labas, ang mga kuliglig ay tuloy pa rin sa kanilang awit. Pero mas banayad na ngayon. Parang alam nilang oras na para humina. Ang hangin ay dumaraan paminsan-minsan. Hindi para magpaalala, kundi para mangumusta. May sandaling mapapaisip ka. Ganito ba talaga kabagal ang oras?
o ikaw lang ang bumahagal? At sa tanong na iyon, wala kang kailangang sagot. Hindi lahat ng tanong ay naghahanap ng paliwanag. Ang mabagal na oras ay may dalang ginhawa. Hindi ka nito tinutulak, hindi ka rin hinihila. Naroon lang ito, kasabay mo. Parang kaibigan na tahimik pero maaasahan. At habang unti-unting bumibigat ang talukap ng mata, mararamdaman mong hindi mo kailangang tapusin ang gabi. Hindi mo kailangang ipunin ang bawat segundo. Dahil sa probinsya, ang oras ay marunong maghintay. Kahit tulog ka na, dumarating ang sandaling hindi mo namamalayan na malapit ka na palang matulog. Wala itong abiso, walang malinaw na hudyat. Bigla mo na lang mapapansin na mas mabigat na ang talukap ng mata at ang mga iniisip ay mas mabagal na ring dumating at umalis. Sa loob ng kwarto, payapa ang lahat. May ilaw pang nakabukas. Hindi masyadong maliwanag. Hindi rin madilim. Parang nagiiwan ng espasyo para sa mga huling sandali ng gising. Ang kama ay naroon lang, handang sumalo. Walang hinihinging kapalit. Kapag humiga ka, parang alam na nito ang hugis ng katawan mo. Kahit hindi naman talaga, may mga huling tunog pa ring maririnig. Isang mahinang tahol sa malayo. Isang huni ng kuliglig na tila na huli sa oras. At ang banayad na paglangit-ngit ng kahoy kapag gumalaw ka. Wala sa mga tunog na ito ang nakakagulat. Sa halip, parang paalala lang na gising pa ang mundo. Kahit ikaw ay malapit ng magpahinga. May mga alaala ng maghapon na biglang lilitaw. Hindi malalaki, hindi rin mabibigat. Isang ngiti ng kapitbahay, isang biro sa hapunan, o isang sandaling katahimikan sa may palayan. Dumadaan lang sila, parang mga ulap sa mabagal na langit. Hindi mo kailangang habulin at hindi mo rin kailangang itaboy. Kung may iniisip mang bukas, hindi ito mabigat. Naroon lang, parang nakasulat sa papel na pwede mo munang tiklupin. Sa gabing ito, sapat na ang ngayon. Sapat na ang pahinga. Unti-unting bumabagal ang paghinga. Hindi dahil pinipilit, kundi dahil gusto itong nangyayari. Ang katawan ay tila nakikipag-usap sa gabi. At pareho silang nagkakasundo na pwede na. Pwede nang huminto sa pag-iisip. Pwede nang magtiwala. Bago tuluyang antukin, may sandaling napapansin mong tahimik pala ang puso. Hindi dahil wala itong nararamdaman, kundi dahil payapa ito. At sa katahimikang iyon, alam mong ligtas kang matulog. Ang gabi sa probinsya ay hindi naghahangad ng pansin. Hindi ito kumikislap. Hindi ito maingay. Naroon lang ito, tahimik, matiyaga, at handang sumabay sa hininga mo. Sa pagtatapos ng gabing ito, wala kang kailangang dalhin. Hindi mo kailangang ipunin ang mga nangyari at hindi mo kailangang alalahanin ang mga hindi nagawa. Ang gabi ay hindi nagtatanong. Tinatanggap ka lang nito kung ano ka man sa sandaling ito. Kung nakapikit ka na, hayaan mo lang. Kung gising ka pa, ayos lang din. Walang tamang oras para matulog sa probinsya. Ang mahalaga, nararamdaman mong ligtas ang paligid at magaan ang loob. Sa labas, patuloy ang huni ng gabi. Sa loob, dahan-dahang humuhupa ang mga isipin. Parang sabay nilang sinasabi na pwede ka nang magpahinga. Walang guilt, walang pagmamadali. At kung sakaling dalhin mo man ang gabing ito hanggang sa panaginip, dalhin mo ang katahimikan nito. Dalhin mo ang banayad na hangin, ang mabagal na oras, at ang simpleng saya ng pagiging naroon lang. Kung naririnig mo pa ang boses na ito, ibig sabihin ay gising ka pa at ayos lang iyon. Kung hindi mo na ito naririnig ng buo,
ibig sabihin ay nakakatulog ka na at ayos din iyon. Hayaan mong ang gabi ang magtapos ng kwento. Hindi mo kailangang tapusin ang lahat ng isipin. Hindi mo kailangang maghanda para sa bukas. Sa labas, tahimik ang mundo. Sa loob, pwede ka nang magpahinga. Kung may panaginip mang dumating, naway maging banayad ito. Kung wala man, sapat na ang pahinga. Salamat sa pagsama sa gabing ito. Matulog ka ng mahimbing at hayaan mong ang katahimikan ang magbantay sa iyo hanggang umaga. Magandang gabi.